Hello, hello. How do you do? How are you? I am back from last night. My Paris, how are you doing? Yesterday once more, Lola is here. The fair lady. All right, palapakan natin ang ating mga taga Southern California. Mag-ingat po kayo dahil may mag-ingat tayong lahat. Yung mga tag mga alta dyan. <laughs> mag-ingat kasi may storm na parating dito sa Southern California actually tomorrow 8 6 a.m. ang uh, nakalagay sa uh, weather forecast na magkakaroon for the first time in like uh, for long long time na magkakaroon ng hurricane hurricane man hurricane na hurricane here in Southern California from Riverside, Orange County, Los Angeles, San Diego. So dun sa mga lugar na 'yon Let's be careful. Okie doke. So, painit na painit ang ating mga issue. Siyempre, namimiss niyong kalindog ko. Hindi pwedeng mawala. Kaya dapat lagi tayong healthy at umiinom ng water. Okay. Hmm. Lagat natin ating mga sarili dahil sabi nga nila, health is wealth. Siyempre, pag mabuti ang iyong kalooban at ang pinaglalaban mo ay para sa bayan din sa bahan mo ng exercise sa sex exercise na rin para bongga. At syempre, healthy living. Kakabong talaga ang alindog natin, right darling? Okay, I feel so happy today. Gracia Digal, how are you? Ma'am, Leynette, Parvina, Sir Zorro na mga laging absent. My Paris, thanks palang. You're always You're always first owner. Pag ako na krong-krong papagawa ko ng mga medalya para sa inyo. Lalagyan ko kayo ng Maharlika Awardee. Oh, di ba? sa banga si Ram. Okay. So, mga kababayan, uh, ito ay uh, follow up lang sa vlog natin. Patungkol dito kay uh, Jason sana hanggang ngayon ay nakapiit pa rin sa Quezon City uh, detention center. Okay? So for sure, ang iba sa inyo ay updated na sa kaso ni Jason Sa. Ngayon, uh, napanood natin yung paliwanag ng kanyang lead counsel. Uh, ha, bonggang bongga. So ngayon, ang mga ng kaganapan ay talagang hindi natin ma iwawaglit ang ahas ng lipunan. Alright, ahas ng lipunan. So, di ba? Uh, nung unang lumabas ang uh, issue kay uh, Jason sa I think uh, ABS-CBN na uh, 'di ba na mag siya and everything. So talagang maraming nagsabi na oh ano pala siya ah 'di ba, mga ganon. O oh, siya pala ay talagang may kaso, masamang gato, karma, ganito ganyan ganyan. Alam mo exactly yan po ang gustong palabasin, hi Ms. Rebecca Ugata. Yan exactly ang target kay Mr. Jason Sa. Para i ang kanyang personality, sirain ang kanyang reputasyon, di ba? kilala natin siya bilang isang uh, batikang media, batikang mamamahayag. So, ang uh, aking analysis during the time, even hindi pa lumalabas yung uh, kanyang uh, yung pagka-dismiss ng kanyang kaso at hindi pa nagsasalita yung abogado niya talagang ang lola ninyo eh 101% sabi ko ito ay politically motivated o tinarget siya ng mga tao na galit sa kanya di ba katulad din sa ginagawa sa akin but let's talk about Jason sa wag mo na yung sarili ko dal mismo uh, sinabi ng kanyang uh, Uh, lead council, mga palangga, na ito nga ay talagang mukhang sinasadya. Okay? Mukhang sinasadya ito ng kung sino man ang galit sa kanya. Okay, Doki, sino ba ang galit kay Jason sa mga kababayan? Sino ba ang galit sa kanya? So, alam naman natin na very Duterte siya. He's very Duterte. Ngayon, mga kaibigan, dun sa explanation ng kanyang abogado ay sinasabi niya na ito palang kaso ni Jason sa ay wala silang kaalam-alam. So ano ibig sabihin nito mga palangga? Bakit wala siyang kaalam-alam? So ang kanyang lead counsel ay si Attorney Ezra Elito Torion, okay? So sinasabi ni Mr. Uh, ni Attorney Torion doon sa kanyang interview sa SMNI na talagang mukhang tinarget ang kanyang kliyente. Kasi unang-una, yung kaso na large-scale illegal recruitment recruitment at uh, syndicated uh, di ba, na nabigla na lang sila na mayroon pala siyang ganong case na imagine mo ang explanation doon 2015 uh, nung tumakbo siya sa, you know, as I think Senate diba Sa Senado, tumakbo siya or VP ba 'yon? Basta tumakbo siya, ay talaga namang na uh, wala naman silang kapag wala talaga zero information na si Jason sa ay mayroong kaso. So again, nalaman na lang nila nung July 18 kung saan nga ay dinampot siya sa airport dahil nga sinasabi na ikaw ay may bin na warrant of arrest. So ang ginawa ni Jason sa ay tinawagan niya nga ang kanyang uh, abogado na si Attorney Torion at doon na pag-alaman nila na meron nga daw na run siyang pending na large scale illegal recruitment at syndicated estafa filed in 2000 and uh, 2008. Then yung mga kaso na yon is non-available. Non-available. So sinasabi doon na sa uh, A statement ng abogado na ito ay 11 complainants. Okay? May mga individual complaint doon sa 11 na yon, doon pinagsama-sama yung 11 na complainant na yon against him and uh, seven other people doon sa Smart Incorporated na agency kung saan kinabibilangan ni. Ako baga siya ay part doon sa company na yon, corporate incorporator siya, isa sa mga incorporators. Then mga kababayan, yung mga case na yon is supposedly non, ay, it is non, sabi niya, it is bailable. But dahil nga ayon sa explanation ng abogado na si Attorney Torion na yung charge sa kanya kay Jason sa na bilang isa siya nga sa incorporators nitong Smart Incorporated na manpower agency kung saan nagpapaalis papuntang Canada, ang Amerika, Diba? Dun doon daw sa complainant, hindi nakasaad kung ano yung charge sa kanya. Walang specific kung ano yung kaso, basta nakaalagay lang yung pangalan niya, mga kababayan. So ito ay talagang malinaw na hindi nakalagay yung kasalanan niya doon, ngunit ang pangalan niya nando doon. So ngayon, ang explanation dito, uh, itong case na ito is 2007-2008 filed. Then mga kababayan, in 2004 based sa uh, record statement ng abogado ni uh, uh, Jason sa ay in 2004 bago sumausaw o oh, si pangit ang sausaw Sum uh, sumabak si Jason sa sa usaping politika, you know? Tatakbo takbo siya, ay nag-divest na siya sa Smart Incorporated. Ibig sabihin, yung kanyang uh, pananagutan o may share man dyan dun sa company ni na yun, ay total, kumbaga sa in layman's term, wala na, kumbaga winidraw niya na lusaw na, kumbaga hindi na ako part ng kumpanya na yan, so hindi na siya kabahagi noon. So why, di ba, yung tama explanation, in 2004, wala na siya, din may nag-file nang case 2007 and 2008 sino ba yung uh, mga nakaupo nung uh, panahon na yon maraming maari na siyang kalaban noon pa kasi broadcaster siya di ba like ako social media uh, Alindogan, di ba marami tayong kalaban kasi kung nagsasabi tayo ng katotohanan so ngayon mga kababayan so nangyari nung 2000, 2007 and 2008 di ba then na file pa daw ito noong 2015 sabi ng lawyer. So again, kung titignan mo sa maiksing, I mean, sa basic understanding ng mga taong bayan, ng tayo mga normal, kung 2004 hindi ka na part o hindi ka na nakabahagi ng isang ahensya, ng agency na yon, ng recruitment agency na yon, definitely kung may gagawing kaletsyahan yung agency na yon, wala ka ng kinalaman doon. Kasi kung meron kang dokumento na nag-divest ka na, you're not part of the company at all. So kaya nga sinasabi ko dito mga kababayan na ito ay talagang uh, politically motivated at target. O 2015, sino bang ba mga kalaban ni, ano no? ni Jason sa sino bang sinasuportahan niya? Siyempre, si uh, Pangulong Duterte. Sino ba ang kalaban ni Pangulong Duterte? Hindi eh, ba mga dilawan noon? Okay? Mga dilawan noon, mga politikong dilawan, then Sino ba ang nakaupo ngayon? Eh 'di ba dilawan din. Si Kuting at asawa niyang dilaw, 'di ba? Sila siya ang, uh, ang ang ano niya mga inuupo niya ngayon mga dilawan. So definitely ang uh, nakikita natin dito mga kababayan, yung mga ka magagalit na galit kay Jason sa during the 30th time na ngayon ay makaalyado na ng ahas, 'di ba? Ay ito ay paggigipit, 'di ba? panggigipit sa kanya mga palaga. Imagine ninyo, walang kaalam-alam si Jason sa na mayroon pala siyang kaso. ba? Diba? So kung mayroon siyang kaso, eh dapat na si kaso na yun. Yan, yan na, ba? Diba? As a journalist, kasi nakikita natin ang tapang-tapang na sa social media. Actually, pinatulan niya yung kaso nila. I mean, not pinatulan eh. Uh, binaboljak niya rin yung issue sa smuggling kay Michael. Masabi ko nga, naging critical si Jason sa dito sa gobyernong ito. So ngayon mga palangga, yung yung, uh, yung reklamo sa kanya ay nalaman nga lang nila nung July 18 kung saan papunta siya sa Hong Kong at hinarang siya ng uh, officer at you know, in-interview na rin ng immigration. Kaya naman yung araw ng yun, July 18, doon niya tinawagan yung kanyang abogado. Right? Sabi ni excuse me, Rupert Maxales. Ayan, Maribel Mezuno. Ayan, keep sharing kasi tayo dito ay talaga naman naka-shadow ang ating Facebook dahil inaabangan ng ahas. Ayaw nilang kumalat ang mga kaletsihan nila. Kaya please share, share. So ngayon, nung time ng July 18, nung uh, tumawag nga si Jason sa uh, from the airport, okay, nung, nung uh, na, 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 ano na siya, naharang na siya, Tumawag siya sa kanyang abogado kaya nga you know nag-file sila ng uh, petition, di ba? Petition for for bail. Sabi nga ng abogado niya even wala silang uh, records. Pero nga 'yun after nga daw nilang matanggap yung uh, kopya ng case, nung makita nila, wala talagang nakasaad doon na siya ay may sang ano ang kinasasangkot niya walang specifics di ba walang nakalagay ng kahit anong klasing act o ginawa niya kamalian that would leave uh, that would lead a reasonable sabi nga man to believe na may participation si Jason sa sa kaso na binabangga sa kanya so dito mo makikita mga kababayan na talaga naman okay ang gobyernong ito ay bulok na bulok na at pinagtitripan ang mga taong hindi nila gusto o yung mga taong nagsispeak up like me and you. So yun ang na, ano natin. Alright. So mga kababayan, ayan, ito tayo. Ay, di pa tayo nakalive sa Bolja -Kera. Okay? No. It's okay. Live tayo sa Boljakera. Ipan tayo naka-live sa Boljakera so we're gonna go live in Boljakera. Okay, sorry. Darling. All right. So ngayon, shared na sa Benitina Pai. So yun na nga palangga. Dahil based sa attorney, sa lead counsel ni uh, Jason Sa, ay wala talagang, wala nakasaad kung ano ang kasalanan niya. At the fact na divested na siya dito sa Smart Incorporated na ito, In 2004, so malinaw pa sa sikat ng araw na talagang gusto siyang ipahiya ng gobyernong ito ng mga tiwali ng mga ahas sa gobyernong ito mga kababayan. So ang ano nila ang uh, ang uh, ano ngayon ng ahas ay lagyan ng butas, lagyan ng kaso, hanapan ng mali ang mga taong hindi nila gusto. So, imagine nyo pa ulit-ulit na ang complainant happened in 2007. Uh, ang komplain ay nangyari noong 2000 and 2008. Tapos wala ka na sa company, wala ka ng kinalaman. Di ba? Tapos ngayon ipapahuli ka na lang ng ganun ganon dahil nagsasalita ka or critical ka sa government. Uh, even though mayroong sec o security exchange commission record na nagpapatunay na si Jason sa ay hindi na siya part o hindi na siya incorporator nitong smart incorporated na ito so supposedly uh, according to the lawyer dapat dismiss na agad yung kaso pero yung pagpahirap sa kanya harangin ka sa yung flight ito po ay pag-aabuso ng mga taong nasa gobyerno sa isang taong hindi naman gumawa ng kamalian o hindi naman nag-smuggle o hindi naman nagtimpla ng pulburon. Okay? paulit ko ulit sa mga kakilala lang sa akin, samantalang ito, okay, para hindi kayo nakakalimot, samantalang ito ang nahuli na si Mark Anthony Sayarot kasama pa nila sa kanilang travel in New York ay non-bailable ang offense niya dahil nahuli yan na nagtimpla o gumawa o ginagumagawa ng mga pulburon sa Ayala Alabang but since BFF ng presidente ng kuting ng speaker ay kahit non available ang case laya kaagad di ba bonga and also pag-uusapan din natin mamaya yung sobrang 100 1000% na itinaas na expenses ni Kuting sa kanyang pagta-travel So ito pa, ayan, di ba? Itong mga ito na isang kot sa smuggler, talagang protektado. Sabi ko nga, ayan si Michael ma, hanggang ngayon, nakalipit pa rin sa kilikili ni Lisa yung taong yan at may pa PSG pa yan, may pa security pa yung mga taong yan. So yan ang dapat nating paghandaan dahil ang gobyernong ito ay lulubog. pa lulubugin natin sila at lalong pinapa, habang pinapalubog nila ang bayan natin, dapat mag-ingay, magsalita ang taong bayan na hindi kayo papayag na lalapastanganin na lang ng gobyernong ito ang ating inang bayan sa pagkamkam nila ng pera. So ngayon, imagine na no, hindi niya alam na may warrant o arrest siya. Hindi alam na Jason sana may kaso siya. Wala siyang -muang, di muang Walang nag-serve na sabina sa kanya. Sabi ko nga, it's the same thing na mga uh, pag- pag, ano pag press release ni Anthony Taberna sa akin na ako daw ay may warrant of arrest na ako daw ay ang aking ang kaso daw niya na final sa akin ay may probable cause based on sa fiscal na sinabi niya up to this day wala akong natatanggap na sabina or whatsoever although na explain na natin niya na yung sinasabi ni Tonying Taberna is totally fake news against me dahil ang libel case na sinasabi niya if there is a libel statement that, uh, that uh, sinabi ko against sa kanyang uh, anak kasi na uh, dinadamay niya you know sa kanyang pagiging manggagancho sa kanyang pagtatanggap ng payola di ba eh dapat nakita ko pero even yung sinasabi ni Toning Taberna na manggagancho na bayaran ni Lisa kasama ni ton, ni ano ni Taning na balita ko na ko kay Princess Maui na siya daw ay uh, na naoperahan ba isinugod ba edi eh congratulations sinisingil na kayo ng karma di ba sabi ko sa inyo ang karma digital anyway going back sa istorya kay uh, Taberna imagine mo dun sa Pep at sa Philippine Star, I think, inilagay nila, kumarli ka, may warrant of arrest. Tapos, nakaano ano na daw, nakaano ano daw sa Pampanga Regional Trial Court, which is which? Saan sa Pampanga? ba diba? Mga ganon. So, ito yung mga style ni Lisa yan. Ang style ni Lisa Araneta Marcos na ka ng ina, okay, na isang mga ngamkam at isang jejemon sa taong bayan ay tatamnan niya ng kaso ang mga taong gusto niya, bubutasan niya Number one, classic example ang ginawa ni Lisa ni Taning ni Tuning kay Attorney Vic Rodriguez na tinamnan nila ng kasinungalingan para maalis bilang Executive Secretary para magawa nila ang lahat ng pang-smuggling at lahat ng pagpapanalo sa loto, lahat ng pagkakamkam ni Lisa dyan sa Bureau of Customs, pangangamkam sa Okada, Manila. The reason why tinamnan ng tinaman ng fake news itong si dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez sa pamamagitan ni Taning and Tuning. Gawain po ito ni Lisa Ahas Smugs na dati kong BFF, Best Fake Friend. Okay? Dahil siya, actually, I have blood, maybe later or tomorrow, na meron siyang bagong kademonyohan na naman nagagawin sa ating mga doctors. I'll talk about that later, you know, uh, heads up lang. But ganun pa man, itong mga warrant-warrant of arrest na ito, like kay Jason Sa, ang pattern nito, walang iba kung di si Ahas ang matinik na nag-iisip nito. 'Di ba? Yung mga, mga, yung sinasabing warrant of arrest ko na hindi ko pa nakikita. Imagine ninyo, ang purpose nila 'yan para pag nagbakasyon ako sa Pilipinas, okay? Bigla nila ako dadamputin at imamagshot nila ako ng bonggam-bongga. So I have to get ready for my outfit for that. You know? Kasi alam ko, mga kababayan, yan ang vindictive nga. Sabi ko nga, narcissist vind vindictive itong taong ito demonyo sa lahat ng pinakademonyo. Itong si Lisa Smugs. So kaya pinapakalat nila even though na fake news. Dahil ang teritoryo ko ay nandito ako sa Amerika. Ang teritoryo ni Toning ay nasa Pilipinas and enable for him to file a libel case against me. Dapat kinomit ko ang libelous statement if there is sa Pilipinas. At hindi hindi nila pwede ako bigyan ng warrant of arrest unless may pinatay ako dyan sa Pilipinas o oh kinitil ko ang buhay nila lahat, 'di ba? 'Yon, pwede 'yon, 'di ba? Pwede sila makipag coordinate dito sa uh, batas ng Amerika. Pero ni lamok nga, 'yon, know, lamok kaya kumitil ng buhay, pero tao, no. 'Di ba? Pwede akong uh, yung alindog ko pwedeng pumatay ng ano, ng uh, I mean, uh, may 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 term eh, ba? Diba? Kung ang alindog ay pwedeng patayin kayo sa pag-ibig mga ganyan. Anyway, So, ito yung uh, patunay na ang pattern nito ay nasa loob lang ng malakanyang. Yung mga ganyang pangaharas. Warrant of arrest. Imagine ninyo, kung tanga ang Pilipino. Which is maraming tanga. You know, mga dugyots ang naniniwala. Mahali ka, arestuhin na. So, ibig sabihin, hindi nag, gusto nilang lalong bubohin ang Pilipino. Kasi if you are brilliant, smart enough, you read about the law at least bago ka magkuda-kuda. 'di ba? Alam mo na si Maharlika ay hindi pwedeng isyuhan ng warrant of arrest sa kasinungalingan ni Anthony Tuning Taberna na tumatanggap ng payola galing kay Lisa at galing sa ibang mga politiko. Yan ang katuta. Yan ang ikaso mo sa akin, Tuning. Hindi yung anak mo na drag mo pa victim effect ka. Yan ang ikaso mo sa akin na ikaw ay tumatanggap ng payola kilala ka sa lipunan na iyong ginagalawan dyan sa mga sa kapwa mo reporter, kahit dyan sa ABS-CBN dati, na ikaw ay nagkumamkam ng pera dahil sa iyong pagiging bayaran. And if I mo against me, yung libel na sinasabi mo na ikaw ay may mga missed years na hindi ka nagbayad ng taxes mo. Pwede namang magbayad muli. Pero yun ang katotohanan na may mga taon, and explain ko yan sa inyo, couple of months ago, you know, kaya galit na galit siya na hindi ka nagbayad ng tax at hindi nag-jive nag yung iyong tax return sa lifestyle mo. So where did you get your money? Kay Ninang Lisa Ahas mo? O sa mga politiko na nagbabayad sa iyo sa payola? Yan ang ikaso mo sa akin, Tuning. Hindi yung sa anak mo na never ko naman dinrag ang pangalan ng anak mo. Tapos magpapakalat ka ng fake news against me, warrant of arrest. ba? Diba? May probable cause. Tama na pagburo pagbuholin kayo ni Lisa Bonjing, yung tatlong haring pogo ni ano ni Kuting, ha tatlong haring pogo si Tambaluslos, 'di ba? Si uh, Benhor at saka si Bonjing, isama ko kayo pati yung botod ni Lisa ikaw, pagbuholin ko kayong lima. Dahil kayo ang promotor sa kasinungalingan. 'Di ba? Yan mga kababayan, so kayo, kayo mga ka well, I hope walang batang nanonood sa akin, yung bunganga ko, talaga walang filter. Pero kayo, you have to educate yourself. Di ba? Huwag kayo basta nagpapaniwala pag inilagay na sa dyaryo. Katulad kay Jason sa hindi pa natin naririnig yung kanyang statement. Pero itong mga mahaderang, uh, you know, mga dilawan, katulad ni Ogie Diaz, ay eh, nagpifiesta sila. Without explaining to their viewers na si Jason sa ay nagdivest na sa sinasabing uh, Smart Incorporated na kung saan yun ang finaila ng case. So, ito yung dapat na i-combat natin yung fake news. Taliwas sa sinasabi ng Malacanang, nahawakan nila ang mga social media, you know, nahawakan nila yata nila sa liig para i-combat daw yung fake news. But the truth is, not to combat fake news, to shut our mouth, mga darling. Kasi very, especially if you are critical sa gobyernong ito. Ngayon, mga palanggap, sa makatuwid, kung hindi alam ni Jason sa ang mga binato sa kanyang kaso, ano ito? Pang-aabuso ng mga taong dumampot sa kanya at dapat kung ako nito ay babalikan ko ng bonggang-bongga ito. Kaso sa Pilipinas, di ba, pwede kang lumaban eh, if you have money to file uh, a case against them. Labanan mo sila eh. Pero paano mo nga sila lalabanan? Kung hawak na ni Lisa, ni Tambaloslos, mismo ang mga justices sa Supreme Court the Supreme Court, the highest court. Kaya nilang bayaran, kaya nilang sindakin, kaya nilang pangakuan. So definitely, even nasa tama ka, I don't, I si Jason sa ay malagpasan niya itong pangigipit sa kanya. Even nasa tama ka, wala kang ginawa, pwede kang tamnan ni Lisa ng kaso. Kasi yun yun po yung utos niya. Pag walang kaso, tamnan. At siya na ang bahala. Isang tawag lang naman sa mga tiwaling mga abogado eh. Sa, sa mga tiwaling mga fiscal, mga justices. 'di ba? Katulad ng ginawa ni Romualdez, dyan, ng Speaker of the House, diyan sa issue ng Ukada. 'Di ba? Kasi definitely kung may kaso siya si Jason sa, I believe bilang isang newscaster, been there for the for, you know, yung buong buhay niya ay in-spend niya diyan sa pagbo-broadcast broadcast na. At ngayon retired na nga siya. Actually, actually pinapalo ko si Jason sa dahil sa kanyang farming kasi nag enjoy ako, 'di ba? May mga pinopost siya mga farming farming. So ngayon, sabi ko nga pa lang kung walang probable cause, bigla ka na lang bigyan ng warrant of arrest ng PUA ka ng inang puting at ahas administration na ito. So wala talagang hustisya sa Pilipinas. So it's better to what? Magpasakop saan tayo? Sa China o sa Amerika? Mamili kayo. I talk about that already mga kabayan. So ang nangyari dito mga palangga ay uh, ayon sa abogado, well, na-dismiss na nga di ba yung 11, yung uh, non-bailable kasi nga itong, kailan ba yon August 8, di ba, na-dismiss na yung kanyang case. Di ba? Dahil nga wala namang probable cause. Tapos meron biglang umusbong naman na libel case against him. Di ba yun ang sabi ng abogado? So ngayon, sino naman ang nag-file ng libel case against him? So against Jason, sa so ito dapat ang malaman ng tao. Sino yung mga taong nag Kasi parang ay nasa kulungan na si Jason. sa Siguro nagtatawagan ng mga jotang din. ba? O Lisa, na-absuelto na siya, na-dismiss na yung case niya. Kasi wala namang probable cause at saka nag-divest na siya in 2004. Di ba? So, kailangan talagang puruhan na natin to kasi nandun na nakadetain na eh. Huwag na natin itong palabasin. So, siguro naghanap na naman sila ng tao to file a libel case against against him. So, my question now, kasi hindi pa naman lumalabas, ang libel case ba kailan final? Kahapon, nung isang araw? Or last year, two years ago? O five years, ten years ago? Yun ang aabangan natin. Kasi kung ito ay final lang, during that time na nasa loob siya, Then, malinaw pa sa sikat ng araw ay ito ay panggigipit sa ating mga mamamayan. At sabi nga ng mga palangga ko, welcome to martial law again. This is the, the bad effect of martial law. Na ginagawa nila na kapag ikaw ay hindi sumasang ayon, it's either pasasabungin ang bungo mo or ikukulong ka o tatamnan ka ng kung ano-ano para ikaw ay makulong o maging miserable ang iyong buhay. 'di ba? Ay, nako mga palangga. Ah, uh, nakakagalit itong uh, ano na to, itong issue na ito kay Jason sa. So ngayon, mga kababayan, ano gagawin natin? Let's well, let's continue to fight. Kasi marami na sa inyo ang gising. Imagine mo, mga kababayan, kung ganito ang gagawin nila, even may pera kayo to file a case against or i-counter itong mga to, wala rin kayong panalo. Wala tayong panalo. Kasi kung hawak na nila yung mga justices sa Supreme Court. ba diba? Isang tawag lang yung mga yan. Kaya bulok ang sistema ng Pilipinas. So paano natin sila mapapatigil? E di natin sila palabas dyan sa Malacanang sa pinagsama-samang boses. Kasi hindi to, imagine mo, kauupo pa lang nila, ba diba? One year may higit pa lang. Pero walang humpay ang kanilang pagneknok Okay? Ang kanilang pagnanakaw. Katulad na lang nito, yung 403, actually this is not only 403 million, you know. Doon sa kanyang mga expenses, sa kanyang travel, 14 travels in less in one actually, yeah, in one year. Sa panunungkulan niya 14 travels, 403 million piso. Bakit umabot sa ganun? Okay? Ang nung 2021 yung kay Duterte is only 36 million. Well, okay, that's understandable dahil kasi meron daw pandemic. Yan ang explanation ng Malacanang. Pero 403 million, mga kababayan, ang kanyang expenses, kasama na nga, di ba, kung kayo nakakasunod sa politiyo ng politika, last year nang pumunta sila sa Singapore, si sa Singapore kasama si Taning Pinoy, kasama si Mel Robles. Sabi ko nga, ano yun, may bulahan sa loto, kal kalagi kasama sa state visit. Ibig sabihin, kasama si uh, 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 at PCSO General Manager sa mga travel visit niya. Ano yung diplomatic role niya? Anong diplomatic role ni Taning doon? Sa Singapore, sa, sa Europe, sa, sa New York, sa lahat ng kanila mga drama, halos na doon. Not only these people, yung mga dogs nila, kundi yung mga kabet mismo ng mga executive yung I iyon mean, yung mga secretaries niya yung mga cabinet secretaries ni Kuting So number one example kaya lumobo sa 403 million or 1000 more percent, di ba? Ang expenses niya over Duterte. Okay, here. Mga kababayan, ulitin ko, ipapakita ko muli sa inyo kasi nga naman pati mga uh, manufacturer ng uh, manufacturer ng pulburon ay kasama niya. Sino ang nagbayad sa expenses ni Bullet Halusos? Yan, yung driver ni Mark Anthony Sayarot nung gabing nahuli siya, nung ni-raid sila ng uh, PDEA at ng iba pang mga authorities natin, nung nahuli sa Ayala Alabang na sila ay may pagawaan ng droga sa loob ng Ayala Alabang. So kasama si Speaker of the House, kasama si Kuting, kasama si Hit Ahas. So ayan mga taong yan, sino ang nagbayad sa expenses nila? So definitely pasok sa P403 million na expenses nila na, na inaudit ng COA. O, oh, di ba? Sino ang nagbaya dito? Okay? Sino ang nagbaya dito? kay kasi kailangan nyo itong uh, laging uh, nakaalala. You know? Sino nagbayad kay Michael Ma nakasama ng buha ng inang first lady ahas na ito? Jotang hmm, Genemes. Di ba? Sino, sino ang nagbaya dyan? Pero ng taong bayan yan. Alam naman pabayarin nila yan isa. Eh, may bayad kayo kasi kailangan you know, ang, ang taong bayan dapat di natin tatarantaduhin. No! The fact na kasama nila yung pinangala ng smuggler dyan sa Congress na hanggang ngayon ayaw nila ipatawag. Pero ng bayan yan, yung mga nilamon lahat, no, sino man pa yung mga nasa likod na yan, hindi ko kalala yung iba na yan. Okay? I think si France ito, yung mataka. Ayun, France yata yung nasa likod. But anyway, so yan, pasok yan sa 403 million um, expenses na inaudit sa kanila ng COA, mga kababayan. So dito mo makikita na ang gobyernong ito ay talagang talamak. I remember nung yung October nung pumunta bumalik uli sila sa Singapore para manood ng Formula 1. 'Di ba? Bagyo kasagsagan ng bagyo, lumulubog ang Pilipinas. Pero talagang nanood pa ng Formula 1 and millions of millions of pesos, syempre ang gastos doon. Ngayon ang press release ng mga ginayupak na ito dahil daw ang mga travel ni Kuting ay para maghikayat ng mga Uh, investors. Ano ang mga investors na kinalap? Di ba puro pledges lang naman? Puro pledges. Ano ba ang nabuo? Ano ba? Sino ba ang malaking? Sino sa amin? May, may nabalitaan ba tayo sa US? Na isang malaking kumpanya na totally, finally, officially nag-invest sa Pilipinas. Eh dyan na nga lang sa Okada eh. Paano mag invest ang mga investors, mga foreign investors, kung mismo itong Jutang genie ng Lisa Smugs na ito ay nangingi ng kickback o nangingi ng patong mismo sa mga foreign investors at hindi niya pwedeng ikubli yan. Dahil may ebidensya tayong hawak niyan palangga. So ito ay mga kasinungalingan ng Presidential Communications Office. Okay? Na itong kanilang pagtravel travel eklabush na ito ay para sa mamamayan. No! Para sa kanilang mga social climbing. Okay lang sana kung talagang may naidudulot itong travel-travel nila. Kaso, binibit-bit pa nila yung mga relatives, extended relatives ng mga cabinet secretaries ni Kuting kasama nga sabi ko sa inyo ang mga kabit, pati yung mga bayaran, mga attack dogs kasama rin, pati mga sindikato isinama nila. Imagine mo, not only double trouble ang ginagawa, kundi quadruple do, uh, ano, uh, trouble ang ginagawa. Dahil maliban pa sa kinasama mo na yung mga nagtitimpla ng droga, na magmamanufacture ng droga, sinisira ang kanabukasan ng bayan, then naapektuhan ng ekonomiya, naapektuhan ng utak ng mga Pilip, ng mga kabataan dahil you know, nagdodroga, then isama mo pa sa iyong travel. Then tusok yung travel expenses, pera pa rin ng bayan. Yun mga kababa, mga palangga. Yun ang uh, malupit okay, na ginagawa ng gobyerno ito. Madam, may nagawa naman si BBM na maganda. Ginawa niyang holiday ang August 25 dahil mga Pilipino gusto niya mag-day off at manood ng FIBA World Cup. Oh, hindi ko alam yan. Mga, An? tanong ng legit dapper card wala, wala pa kaming trabaho. Bigyan niya muna kami ng work para makapag-day off kami, sabi ni JR Patatas. Exactly! ba? Diba? Bigyan niya muna ng trabaho. Ayun, kung totoong nagkaroon ng uh, result yung kanyang mga pledges pledges di sana nagkatrabaho na kayo di ba oh yan ang uh, issue diyan ano to Jeffrey Jolan Manipol Ma'am Maharlika Bodjo mo si Vice Ganda at iyon na naglandian sa National TV di ba matagal na yon may bago na naman ba silang landian O, sige tignan natin yan palangga okay mayroon namang issue sa LTO si Sec Bautista sabi ni Mel Nicole Oh, wow. Sige, na pa pa lang na dabi behind ako. So, okay. Si Honey Rish, okay. Tuning sayang ibinayad mo kay Sheriff, dapat si Judge binayaran mo, sabi ni Rupert uh, Maxales. Yeah, true, di ba? na nila ang EDSA 3, sabi ni Angelito, bata, batang ama. Well, you know what? Yung uh, not on the EDSA 3, ako, hindi ako mag-agree din sa EDSA 3 na yan. Dapat the whole Philippines, the whole world. I will, I will support pag lumabas kayo lahat at uh, mag-speak up kayo ng inyong boses na sukang-suka na kayo sa gobyerno. I will lead. I'm already, you know, here, mga kababayan. So I will lead kasi nga, lulubog ang Pilipinas. Wala silang paki-alam Dahil pakiramdam ni Kuting at Ahas, especially ng asawa niyang Ahas, ay pagmamayari nila ang pera ninyo. Kaya ngayon, you know, kaya yung isa sa mga ginagawa nila na what do you call it, yung dito pakikipag uh, ang tawag dito yung memor memorandum of understanding na pakikipagkasunduan nila sa iba't ibang mga sa mga private sectors, especially sa mga social media companies. Hindi po 'yan para sa Pilipino, para 'yan sa kanilang vested interest para hindi marinig ang ating boses. 'di diba? Sabi nila tatanggalin nila, tatanggalin nila yung mga uh, videos daw na fake news. Sila sila ang fake news, 'di ba? Sila ang promotor ng fake news. Napakasinungaling ng gobyernong ito. So, gusto nilang gawin ang malam martial law na ginawa ni senior nung nakaraan. Okay, doon sa mga taong hindi nila gusto. Alright? My good thing. I think my good, may good thing ang martial law nung senior. Pero ito, puro bad thing ang idudulot nito. Dahil talamak na po ang gobyernong ito. Dahil nakikipag sa buatan at nakipag-chongkian mismo sa mga nagpupulboron. So what do you expect? Di ba? Oh, uh, Jeffrey Manipol, ano masasabi mo sa MTRCB chair na si Lala Soto? Uh, ano ba issue sa kanya? Hindi ko alam ang issue sa kanya mga palangga. Paano na lang kung si Mr. Okada ay mag-press release sa Japan at sabihin niya na tungkol sa nangyari sa bribery sa kanya at marinig ng ibang foreign businessmen, sabi ni John Luke Matthew. That's possible. Hindi maganda para mahubara na ang lalo ang mga as. I think siguro there, mayroon naman mga uh, matatalino na mga yan. Maybe they're planning. I don't know. Pwede, di ba? Impeachment or people power siguro kailangan ngayon sa ating bansa, sabi ni Lilian Caballero. Ayun. Sa sobrang pambubutas, baka bewang niya lagyan ng butas, sabi ni Angelito, batang ama. Oo nga, eh, butasin yung tiyan niya para pumuswit na, para pumayat na, di ba? Bongga-bongga. Mm. Ram. Okay, sabi ni Marites Inoue, ayan, kumusta na ang balita kay Jay. Solid Marley Kanako, na ko. ayun. So, aha. Uh -huh. Dapat talaga ipaglaban lagi ang katotohanan. Watching from Taiwan, sabi ni Rina S. Mercado. So, going back kay Jason sa... So, ang nakikita natin dito, well, yun na rin ang uh, personal feel, yung feeling ng kanyang mga abogado at definitely yun din ang feeling ni Jay. Ito po ay pag-target sa kanya. Yung kalaban niya nung panahon ni Duterte ay eh, nandiyan na sa Malacan ngayon. Kaya ito ay may halong buyo na ito. Alam naman natin, di ba, na ang ahas ay dilaw even ang presidente nating Kuting you know well ang presidenting tunay ay si Ahas talaga so dilaw kaya talagang na-target si Jason Sa so ito nga wala na butas na ang batas sa Pilipinas kaya nakakalungkot but still it's not end of the world ba diba? it's not yet the end of the world kaya nandiyan dyan kayo para i bukelya ang kanilang mga kasinungalingan grabe talaga ang gobyernong ito puro kawatan okay sabi ni Ramon, Naria. Tara na, mag-edsa na tayong lahat. Kalad ka rin natin palabas si Budol at Ahas sa Malacanang. Ayan. Okay, sabi ni sabi ni RJ Ramos, Madam, ikaw na na kaya ang tumakbong presidente. Madam, total, mas madami ka namang alam eh. Kaso dapat manalo ka muna sa eleksyon. Tanggalin muna natin ang Smartmatic para manalo ako. Kasi hangga't Smartmatic pa lang hindi ako mananalo, okay? Hangga't hawak ni Lisa at ni Bongbong ng Kuting at Ahas ang Smartmatic at ayaw pa alisin sa Pilipinas, hindi mananalo si Maharlika kahit anong takbuhan ko, okay? So pag wala na 'yan, then I'll change my mind. Maybe I will run. Pag wala na ng Smartmatic at if we have clean and honest elections. So with that, lahat tayo ay may chance kahit hindi tayo anak ng kawatan, hindi tayo nakakamkam ng pera ng bayan. So, pwede tayong manalo because of our leadership and advocacy. So, pwede tayong. Pwede ako manalo. Pero with Smartmatic, I'm not gonna win, darling. Okay? Kasi for sale nga, di ba? For sale ang election. So, paano ako mananalo dyan? Ba't ka naman lalaban nung wala kang kapanapanalo, di ba? You have to think, darling. All right. It's totoo nga sinabi ni PRRD na si BBM ay weak leader, sabi ni Balin Cartel. Okay. Yung Hanggang langit ang pagsisisi namin kasi nabudol kami, sabi ni Rina S. Mercado. Hanggang langit talaga, palangga. Hanggang langit. Kahit ako, minumura ko pa sila kahit bago ako matulog. Mabua eh. <laughs> ka ng inang to, mga magnanakaw! Ng ba? pera ng bayan, si Dan Scorpion. Anyway, mga palangga, thank you for being there. So later, babalik tayo. Meron tayong bongang-bongang pasabog. Showbiz itech! Magugustuhan ninyo. And it's a real news, darling. I'll see you later.